good morning, good afternoon, good evening. Welcome to our channel and my name is Myra, and kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe and please don't forget to click the bell notification para ma-update ka sa mga upcoming kong vlogs and videos. So, sa mga naka-appreciate last time, kasi pansin niyo lagi kong suot yung aking favorite na headband. Marami pong salamat sa inyo sa mga nagsasabing ang cute daw ng aking headband. So, mura lang po yan, mga sisi. Yan po ay 100 peso. Nabili ko siya sa Best Buy before. So, I think mga na siya, magto 2 months na siya sa akin. So, favorite ko siyang suotin. And pansin nyo yan sa aking mga vlogs kasi lagi ko siyang suot. And lagi din akong naka-ban na tali. Pero ngayon, dahil basa yung buhok ko, hindi ako nang tali ng ban. So, ngayon ay May 17, 2021, and yes, ngayon na po yung araw ng final Miss Universe 2021. Good luck sa ating Miss Universe, Miss Rabea Mateo, and good luck sa buong Pilipinas. Mabuhay tayong lahat. So sana po manalo siya, di ba? So nandito po ako sa aking shop ngayon. Kakatapos ko lang mag-pack for Lazada. Meron akong 4 na parcel para i-shipping today. So, thanks God, maraming nag-order. So, yun. I wish all of you, everyone, have a nice day! So, ayan. 9 pa ang open ng Lazada drop off, kaya hindi muna natin siya mag-drop off kasi maaga pa. 8:45 pa lang, and then magpapaprint, and yun. Ready to drop off na siya. So, kinakabahan ako. Akala mo ako yung kasali sa pageant. Basta ako, nakabahan lang ako. Pero nag-pray na ako kagabi. Nag-pray na ako kanina para sa ating bansa at para kay Miss Rabea. Nag-pray ako na sana maging okay yung performance niya, na hindi siya kabahan, maging perfect yung performance niya. At i-bless siya ni Lord at i-bless yung buong Pilipinas na maiuwi at makuha natin yung pang 69 Miss Universe. So yun, nakaka-excite, nakaka-nervous. So, bahala na si Lord. At I trust naman, Rabea, na gagawin niya yung lahat para sa ating bansa. So, good luck sa ating lahat. So, ano na ngayon, ginaganap na nila yung competition ngayon, and baka mamayang gabi mapanood na natin dito sa Pilipinas yung final ng videos nung nangyaring pageant. Kasi mauuna sila. At syempre, dahil sa social media, advance natin malalaman kung ano na ang nangyari. Kasi kapag may social media, ang bilis kumalat ng balita. So, yun, mga Twitter, Instagram, Facebook, YouTube. So, yun, kakalat yung balita kung sino ang nanalo at kung ano ang nangyari. But yes, good luck! So, nandito ako sa shop. Excited akong umuwi mamaya para manood ng Miss Universe and parang makiusyoso sa nangyari. Dito kasi data lang yung gamit ko, and ayoko naman masyado i-play yung mga TikTok ko, YouTube, kasi ang bilis maubos nung load ko na 100 for 7 days. Ang bilis niyang maubos, kaya tinitipid ko din siya. Sabay na lang ako kasi may wifi ako sa bahay. Kaya ganun siya. So sana manalo si Mr. Eagle. Sana manalo siya. Amen. Kinakabahan talaga ako. So yun, sa mga lahat ng Pilipinong sumusuporta kay Miss Rabea, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa atin lahat. Mabuhay kayo, mabuhay tayong lahat. At doon, sa mga basher niya, magsitigil kayo. Wala kayong naitutulong sa ating bansa. Kung yung bash. Magsitigil, bago-bago na yung attitude. Ganoon. So yan, I wish all of you, everyone, have a nice day. Thank you for watching and for always supporting my vlog. So for now, have a nice day everyone. Happy Monday sa ating lahat. And ang lakas na ng hangin. I start my day with a grateful heart and happy mind, positive mind. So yeah, for now, bye-bye na. Balitaan niyo ako at balitaan ko kayo mamaya kung ano nangyari tungkol kay Miss Universe. Yeah, good luck. A few moments later. So ayan, kinakabahan po ako. Ako
ako ay nanonood ng live ni Madam Kilay. Thank you Madam Kilay dahil sa iyo may chance kami manood ng live ng Miss Universe pageant competition today, May 17, 2021. So yun, nanonood ako kay Madam Kilay na live and with my green tea, ginseng tea. So yan. So kinakabahan talaga ako. Nervous ako. So balik ako kayo mamaya. Hey guys! Hello everyone! Hello mga kamar! So ayan, nagbabalik na po ako and eto na yung balita. Alam nyo na kung ano yung latest news na nangyari about doon sa Miss Universe 2021 na pageant kanina. So yun, gaya na sabi ko kanina, sabi ko balitaan ko kayo kung ano na nangyari matapos ko manood. And nanood ako doon sa live ni Madam Kilay and sa ibang mga YouTube na nag-vlog. So, putol-putol yung panonood. And gusto ko pa rin siyang mapanood sa TV, yung fully talaga. Kasi talaga hindi ako makamove on. So, ayun na nga. Alam nyo na yung nanalo ay si Miss Mexico. And hindi po pinagpala ang ating queen na masungkit ang corona. Pero okay lang naman. Alam nating lahat na ginawa naman niya yung best niya, binigay niya lahat para ipaglaban at magawa niya yung lahat na makakaya niya para lang sa ating bansa. So, Miss Rebea Mateo, thank you for everything sa lahat ng ginawa niyo para sa ating bansa. Mabuhay ka po. And lahat kami ay mahal ka. So, lahat kami nagpapasalamat at lahat kami proud sa iyo. Maliban lang doon sa mga mga kapwa nating Pilipino na basta kakaiba ang takbo ng mga utak. Yung kahit ginawa na ni Miss Rebea yung lahat at yung nangyari kanina, despite pa sa nangyari kanina, talagang sige, bash yung balik, bash. So yun, mag-isip kayo kasi hindi tama yung pag-iisip ng mga ganyan mahilig mang-bash. Bago kayo mang-bash, tanungin nyo muna sarili kung kung mas mahigit pa kayo or mas perfect pa kayo o iba. Hindi sana kayo na lang talaga yung nag-perform para isungkit niyo yung corona. Kaso wala tayong magagawa. Ganon talaga yung mga Pilipino. May mga some lang disclaimer. May mga talagang ganon na hindi natin maiiwasan. It's part of the journey talaga. So ayun, nalungkot ako kanina bigla kasi hindi ko talaga ina-expect. Kanina, nung top 21, nervous na ako kasi natawag siya nung pang 15 na. Akalain mo yung pang 15 na. And after that, hindi po siya nakapasok sa top 10 at yung nakagulat at nakakalungkot. Pero ganoon talaga. Ang ganda-ganda pa naman nung final gown na isusuot niya sana kung nagkataon. And yun, at least napanood ko yung yung practice niya nung suot niya yon sa TikTok. So makikita niyo yung trending kasi yon. Hanapin niyo lang. Trending kasi yon yung gown na dapat isusuot niya for finale and napakaganda and bagay na bagay sa kanya. So yun. Nakakagulat lang talaga. Halos lahat ng mga Pilipino nagulat kasi hindi talaga ini-expect na ganun yung mangyari. But so far, grateful pa rin kasi at least nakapasok siya sa top 21 and achievement na rin yun para sa ating lahat, para sa ating Pilipinas at lalo na para kay Miss Rebea. So yun. So good luck sa ating lahat again for next year. I hope na masungkit na ng next future coming na Miss Universe para naman, di ba? Maging bongga. Although ngayon okay naman kasi di ba ginawa naman ni Miss Rebea lahat. Pero iba pa rin talaga kapag yung Pilipinas ang nakasungkit na corona. Katulad nung kay Miss Katrina Gray, kay Miss Pia Wurstbach, di ba? Ang saya-saya natin lahat. Pero yun, yung nangyari kay Miss Rebea, very unforgettable and very challenging and very special also. So, mabuhay tayong lahat. So, nandito pa rin ako sa shop. Ang sakit po dinipin ko kasi sumasabit yung wire dito. So, happy Monday again sa inyong lahat. Ikit ng aking headband.
sa top 10, talagang gulat na gulat ako. Lalo't naisip ko na yung sinuot niya na costume is napagkabigat-bigat. Tapos akalain mo yun, ano pala siya, halos lahat siya yung gumagawa. Siya yung nag-makeup, nag-hairstyle sarili niya, siya yung nagdala ng lahat ng gamit niya, siya yung nag-prepare lahat ng gagamitin niya for the pageant, siya yung nagbihis sa sarili niya ng kung anong mga anik-anik yung nilagay niya sa sarili niya. Talagang siya. So, di ba, isipin nyo na lang kung gaano ka effort at kahirap yung halos lahat siya yung gumawa, walang personal assistant man lang na tumulong sa kanya sa backstage, diba? Napanood ko yun sa TikTok. So yeah, so far happy naman ako kasi at least naranasan ni Mr. Bea, ma-experience yung ganong journey, and God bless naman sa kanya, and syempre God bless sa inyong lahat. So, for now, bye-bye na and see you on my next vlog. Mag-ingat po kayong lahat palagi. And always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy always. Bye-bye and see you